ngayon sa Ramberg Beach. Kaninang umaga ay nag-try kaming maligo dyan, friends. Sa beach na to. Nag-try kaming maligo doon, banda oh. Kasi yung accommodation namin doon din, banda. Pero hindi kinaya. Ang lamig-lamig. Pero sila friends, mga locals yan, nasanay na sila na maligo ng ganun kalamig. Eh ako, hindi ako nasanay. Tsaka isa ko pang friend, kaya hindi namin kinaya yung lamig. Pero sila, sanay na yan sila. So, okay lang. Tingnan nyo, madaming naliligo, oh. Madaming naligo, friends. At doon sa malayo banda, yung accommodation namin. Ayun pala, oh, yung white na yun. Yun yung accommodation namin yun. Ramberg Beach ang tawag dito. Hi, my name is Sandra and you're watching Micro Moments. For today's video, kami ay papunta na ng Lofoten. And andito kami ngayon sa car. Yan, friend ko si Marlene, Eunice, na drive, at saka si Anne. Hello! Ito yung Ramberg. At kanina doon kami sa white beach nila. Try maligo, pero hindi kinaya. Si Marlene lang yung nakakayang maligo sa amin. Pero super ganda ng beach, friends. As in. Kami lang yung hindi kaya ng powers ang maligo doon. As in, sobrang ganda ng beach, friends. Chuy. Sa akin naman pag hold ano. Okay, catch you up later. Huwag ka muna mag-bye. Kasi continuous pa sa huli na. Bye! Thanks for watching. Don't forget to subscribe, comment, and like this video. May ano ka rin? YouTube channel? May gaano ako. Pero hindi ko pa na-upload. Napapanis na sa cellphone ko. Hindi pa tayo dumaan. Hindi pa. Kasama si si Ol. Diyan pupuntang Written, yung bridge na yan, tapos doon, yan na mountain na yan. Hindi tiyang ba? Forma. Nasa flat niya, mula sa street na pyramid. Sa line siguro itong amibol. Basta lupad mo dito. Hi friends, andito kami ngayon sa Flakstad.
Flakstad. Kung babasahin nyo, Flakstad. Flakstad, Lofoten. So, makikita nyo, white beach din, kagaya ng Ramberg. At meron din mga bato-bato na part. Madaming dito nagka-camping. Madaming nagka-camping dito, friends. Sakit yung mga binti. Bat. Tingin lang ang bilisin yan. Tsaka sakit kasi umakyat kami kahapon ng bundok. Yeah, friends, ang ganda. Ganda ng view. Kanina trinay namin na maligo pero hindi kanaya ng powers. Don't forget to press like, subscribe, and the bell buttons.